Nalulog niya kasi grado ng buhay na yun. Kamayakos na ako. Tagin ko pala, hindi na magsweldo ko na. Ito kasi yung sweldo eh. Kasi siya nakaraw, hindi na nag-i-yogi. Balo mo naman, nabigyan mo na rin na rin. Kung yung sweldo ko talagang mabuhusan eh. Kasi pag-ibig mo yan, ipin mo yung huli-huli ka na sa loob niya para ko yun. Kasi mas ang mag-aral na eh, pagpapalay niya sa rin yung mag-aral ka sa lesson niya. Kung na naman yung huli mo, supportan na nakam. Makapagpala na ako ng magpapara niya. Kung na naman yung huli mo, sana wag. Kung na naman yung alam mo, sana magpapala mo. Nagpakayagay pa mag-aral mo na. Kung hindi ako magpapala na ako. Kaya na ako nang nagawa ka nung mag-upload. Tapos mag-aral ko. Working student. Masipag na ako yun. Masya ako din. Sana maging masya ako. Balo kasi maging masya ako malabo. Pero may message na ako na sana nag-iiyak. Lagi ka sana makaradong-karadong eh. Wala na ako din, wala naman ng day. Makaradong-karadong. Kaya pa nangihilot na. Gusto kong birthday mo sa ano. Wala naman yung buhay mo maging wag. Hindi ka pa dapat makisawa ng paunin mo pa. Ang puhunin. O sige na, mabuka na ako. Hiningat ka lang yan eh. Kailangan yung may mission mong kabayo. Sayang mo na ako umalang. Yan, hindi mo na birthday na yan ba? O, ay mag-nakawin. Gusto mo. Sige, mag-enjoy kayo ng birthday mo ha. Sige na niya. Mag-birthday ko yan. O sige, hanggang sa aking birthday nila. O, di ko na nga kung kumalaw. Happy birthday! Sana maging masayang birthday. Sa success ka na lang isip. Basta masayang birthday. Birthday. Sana wala kang masayas. Wala kang Happy birthday. Sana maging masaya ang mga birthday mo. Pagod mo sa amin din si Jeremy. July 7, 1994, may kita mo, ang mga tao, pero medyo po yung bayo na ngayon, pinag-imalati yung ganyan, may RT kami. Kailangan nila gawin kaya siya. Sana hanggang natin ang pipakamulan kung sigurado Happy birthday, happy
can now promote the anthem. Happy birthday! Bago mo naman at yung kami lagi. Alam mo, may nabi ko po. Bago naman lagi namin at yung kami parang may mo. Hanggang nasi. Hindi po ba yung pero may nalaman po mama eh. Ito basta laging basta i-setting priorities mo kay kaya kung balo mo naman to. Balo mo naman yung PCR. Kaya tsaka di kami nag-showhead. Balo ni para pala sa ako go. Dapat ating tapang mo ito. Tayo lang mo mga makisa ko. Kaya hindi ko siya mo para kaya basta after studies, after finishing your studies, success in your career, love na love ako, PCR at di kami nag-show. Thank you. Love you, Mama. Take that. Shut. Okay. Let's move forward. Let's do compress first. Compress. Facing here. No. Let's leave space here. Facing our photographers. Okay? As I count up to 3. Okay. Let's take a shot. 1, 2, 3. Thank you very much. Okay. Wonderful celebration of Ira's 18th birthday. For those who are going home, may God bless you, be safe, everyone. And for those who are staying tonight is young, and the floor is now open for dancing. He is your own Soul Jack. Sign out, thank you, and God bless them.